In this video ay ituturo ko kung paano mag-uninstall ng program or application sa Windows 10 PC. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider subscribing, like, and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga pinakabagong upload. So without further ado, let's start. Punta lang tayo sa start and then right click. Click apps and features. Dito ay piliin lang natin yung application na gusto nating i-uninstall. For this vlog ay i-uninstall natin yung CapCut Web application. Click CapCut Web. And then click uninstall. Dito sa nag-pop up na confirmation message, click lang natin ang uninstall button. Dito sa new confirmation message, click lang natin ang yes. And then click remove. So ngayon mapapansin natin na nawala na sa list yung CapCut Web. So that's all. Tapos na natin ma-install ang application. Hanggang dito na lamang, and as always, thank you so much for watching. See you on the next one. Bye for now.